usam ning langita, aurora pud ni. Yan na. Sabay tawag na ko ano langita, aurora pud ni. Sa pa. Uso naman gud ang aurora borealis. Don't you know guys, I have read somewhere nga the earth is really changing na niya. The sun, ako lang niya mo I will try to find out again that kung na scientific study ang anong ang aurora borealis is more and more na nga witness na to, although dapat nasa north pole rigid siya makita before unya karon madaghan nang makakita nga which is so layo na sa north pole because the sun, he was talking about something nga ang kanang kayo sa sun ba kanang bitang burst of flares of fire sa sun kanang duol na sa earth ang iyang burst ba to basta ano niya anto na ko sa diaron more exact ang akong explanation ninyo guys ha yeah, which is not good ba ya sa earth kay the nearer the kanang bursts of flames sa sun kay kung you look closely sa sun sa scientific studies which is true nga ang sun there's always a burst of fire man sa sun unya kanang burst of fire sa sun sometimes that's the one that causes daw ng aurora borealis phenomenon. Wait mangod niya akong kuan guys. Hindi na lang ko mag-video ka. Basta ako lang yan. I will just explain to you guys when akong tanawon balik tong kuan ha. Scientific study about nganong ang aurora borealis nowadays makita na everywhere o na diri nga side makita sa ako nga side. Now it's 6:15 in the evening diri sa akong lugar nya mo na ang langit pero usually sa una ang ako na ibawan basta puwa gani ang langit tugnaw gid na but it's not tugnaw right now it's 7 degrees so it's not because it's tugnaw so I don't know I cannot say also that it's the aurora no pero I will check it out guys and I will keep you posted ay na to nga scientific study but if you'd like to watch it yourself kuha na siya nasa podcast ni CEO of a diary niya the title of the episode is The Earth is near its end or something like that basta mga nga na mga nagadukadlok ba pero it's a scientific study based on science jud siya di siya kanang hearsay pero ako to tanawon balik so I can relate to you more about it ngano nga ang aurora borealis is more and more seen outside of the north pole nga dapat sa una north pole raman jud na siya makita. Okay guys, thank you for watching. I hope you are happy today and every day of your life. Minimize the complaining so that you will be happier. Love you all. Bye. By the way, sa mga nag-ingon hanga, nag-drive ka unya, nag-drive ka niya, nag-video ka. Ang akong camera is gikuptan og kuan, camera holder sa windshield. Kaya lang kuptan lang nako kay mudungo man. And one excuse niya, my second excuse is
wa jud ni tao ning dalanan guys, wala jud ni mga sakyanan halos, as in siguro sa kani nga stretch nga 16-17 kilometers ang akong masugat ani is about 3 maximum 5 cars ra. So it's kind of safe. So I'm a danger to myself lang kay kung malipat ko, mahugod ko sa kanal. So mura na siya. So don't drive with one hand and looking at the cell phone jud guys ha. Never ever do that. Especially sa traffic. Okay guys, love you, bye.